Hello mga tao, ang video na ito ay purong Tagalog lamang. At punong-puno po ito ng maraming mga katanungan. Totoo po ba na bawal magsalita ng Tagalog at Ingles, yung pagsamahin po yon sa isang video? Bawal din po ba yung Ingles ang titulo tapos magtagalog ka ng sasabihin? Sa kabilang banda, Tagalog yung titulo tapos Ingles yung sasabihin? Ay, ang gulo ko. Dahil magulo, tara samahan niyo na lang po ako at maglakad tayo ng maglakad at hanapin natin yung mga maraming kasagutan sa mga marami kong katanungan. Tulad ng palagi kong sinasabi, maraming salamat sa araw na ito at samahan niyo po ako sa ating mga susunod na mga video. Marami pong salamat. Pahabol, ang video na ito ay nasa gitna ng kabundukan, pero dahil sa sobrang ganda po ng tanawin ay napilitan akong bumaba ng tricycle para po mag-video.